Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Ngayon po ay nasa ika-4 na po tayo ng linggo ng Kwaresma. Ang tawag po dito ay Laetare Sunday, na ang ibig sabihin po in English, rejoice, in Tagalog, magalak. Sa kaligitnaan po ng ating pagninilay sa panahong ito ng Kwaresma, the Church invites us all to rejoice, na magalak po, tulad po sa sinasabi po ng ating entrance antiphon. Rejoice, Jerusalem! Be glad for her, you who love her. Rejoice with her, you who mourn for her. Ang tanong po, bakit nga ba tayo inaanyayahan ng simbahan sa kaligitnaan ng ating pagsisisi ngayong Kwaresma upang magalak? This is precisely because of this good news. May mabuting balita po. Ano yon? God is love. And His love for us sinful humanity is constant, generous, and self-sacrificing. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Tawag yan, familiar po ba kayo or alam niyo po ba yung kwento ng The Bridge Master? Napanood niyo po ba yan sa may YouTube? Meron yan, The Bridge Master. At totoong kwento po ito tungkol po sa isang magiting na tatay na nagngangalang John Griffith. Noong 1937, nagtrabaho po siya sa Minnesota bilang isang operator po ng drawbridge. Ito yung tulay na itaas mo, ibaba, pili upside down. Para makadaan po ang isang barko, kailangan po ay itaas po yung tulay. Para makadaan po ang tren, ay kailangan ibaba ito sa ground level. Isang araw, nilala niya po yung kanyang anak, 8 years old niyang anak na lalaki. So nakikita niya, masayang-masaya ang anak niya na naglalaro sa working place niya. Pagkatapos, nakita ni John ang isang barkong paparating. So para makadaan, ay ginpush niya yung button para umangat. And then, hindi niya alam na may paparating pala na tren. So nakikita niya yung anak niya, kasi nakita ng anak niya yung tren na paparating. Sigaw lang sigaw yung anak niya, gumagano'n-ganon sa tatay niya, pero hindi siya nakikita. Later na realize ng tatay niya, nung nakita niya yung anak niya na pilit kinukuha yung lever para ibaba yung, tawag niya, yung bridge. So sa kakano niya ay nahulog yung anak niya. So hindi niya alam ngayon kung sino yung uunahin niya. Kung isave niya yung anak niya, magka-crash yung tren. Pero kung uunahin niya yung tren, mamamatay yung anak niya. Alam niyo po ba kung anong ginawa niya? Sinakripisyo niya po yung buhay ng anak niya. He pulled the lever. Kaya, nakatawid po ng safe ang tren na merong 40 passengers na hindi nila alam yung sakripisyo na ginawa niya para sa kanila. Mga kapatid, bakit ko po ito ibinahagi sa inyo? Kasi mga kapatid, hindi po tayo nalalayo sa mga taong nakasakay sa tren. Sa tingin niyo po ba, yung mga nakasakay sa tren, karapat-dapat silang iligtas? Sa tingin niyo po ba, karapat-dapat silang buwisan ng buhay ng minamahal? Katulad natin, kung tatanungin ko kayo, may Kristo ba sa buhay ninyo? O ang sagot ninyo ay oo. Ang tanong ko sa inyo ngayon, do you deserve Christ in your life? Deserve niyo ba
na may Kristo sa buhay. Deserve niyo ba si Kristo sa buhay ninyo? Hindi. Bakit? Makasalanan tayo. Hindi dahil ang pangit-pangit natin sa paningin, ang dumi-dumi natin sa mata ng Panginoong Diyos. At talagang dito ko po napatunayan ang isang kasabihang, love is blind. Sa isang nagmamahal kasi, di mahalaga ang mukha o itsura. Walang pinagkaiba po sa kanila ang pangit or gwapo at maganda. Mga kapatid, ganito rin po malahil ang pag-ibig sa atin ng Diyos nang mahalin niya tayo. Naging bulag po ang Diyos sa pagmamahal po sa atin. Hindi niya tinignan ang ating pagkamakasalanan. He proved His love that even though we were not worthy, He offered His only begotten Son so that we might be saved. Di ba? Galing ng Panginoong Diyos. Yes, totoong makatarungan siya, ngunit siya rin po ay may awa at habag. Yes, nagbibigay po siya ng parusa, ngunit nagpapatawad po siya. That is why, mga kapatid, ang panahon po ng Kwaresma ay isang magandang opportunity para sa atin po, para makapagnilay, para sa gayon po, makita at ma-realize nating lahat kung gaano tayo ka makasalanan, kung gaano tayo ka hindi karapat-dapat sa pagmamahal ng Panginoong Diyos. Na ang pagmamahal ng Diyos ay walang itinatangi. Ang pagmamahal niya ay walang kondisyon. Sana po, tayo rin po, matapos nating maranasan ang pagmamahal at pagpapatawad ng Diyos, sana po ay magawa rin nating maipakita po, may paramdam po sa ating kapwa. Na sana po ay magiging malaking simbolo at instrumento tayo ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos sa ating kapwa. Ito po yung words, yung huling habilin ng Panginoong Diyos. Mag-ibigan kayo tulad ng pag-ibig ko sa inyo. That is why, my dear friends, in this season of Lent, turuan natin ang ating sarili na magmahal ng tunay. Matuto tayong umunawa, matuto tayong magpatawad, matuto tayong magmahal ng walang kondisyon o humanahanap ng kapalit. Katulad ni Jesus, ibigin natin hindi lang ang kaibig-ibig, kundi ang mga taong mahirap lapitan, ang mga taong mahirap mahalin. Dito natin gagamitin ang kasabihang, love is blind. Amen. Tumayo po tayo.